huwag kayong papasok sa red zone. Lalo na pag magka-climb kayo na maba. Oh, may katulad kayo na akin. Hindi ako mawag doon. Stop! Hello mga kapadyak, ako ulit ito si Ronald. So magbibigay ulit ako ng another video tips para sa mga kapwa natin kapadyak. So mukhang amoy patay na daga dito sa ano ko ah, sa face ko ah. Hey bagay, niingal ka na tapos iyon pa malalanghap mo eh. At hindi. So gusto ko muna magpasalamat sa mga lahat ng mga subscriber tsaka nag-subscribe sa akin. Salamat din sa mga suporta nyo. So hindi ko na sana itutuloy kung wala kayo. So tuturo ko ngayon paano ako mag-isayo sa ahon, lalo na pag mga long climb, stiff na climb, paano yung proper technique na pwede nyo gamitin, na ginagamit ko rin, na pwede nyo i-apply sa pag-iinsayo nyo. So doon sa mga nagtatanong about sa training program, kasi marami nagtatanong sa akin for training for 1 week and for 1 month. So hindi ako pwede magbigay ng training program sa inyo hanggat hindi ko tapos may bigay yung mga training na ginagawa ko. Kasi once na magbigay ako ng training sa inyo by code na lang, so kung alam nyo yung video na panood nyo, alam nyo yung gagawin nyo. Normal. So long process kasi, even 1 day race lang yon, or lalo na pag stage race na paglalaruan nyo. For example, 3 days race, 4 days, or 1 day race na may pinagandaan kayo. So, mahabang process. So, for 1 day race, nag-iinsayo ako for 3 months. For tour naman, mga stage race, haba ng proseso. Kasi nagbe-base training ako for 2 months, puro endurance lang yon. Then another 4 months or 5 months na may kasamang intense na training, nandun na yun sa mga videos ko dati. So kung papanoorin nyo yon, within 5 months na ensayo na yon, ina-apply ko na yon bago mag-tour. So sa gitna na yon ng 4-5 months, 2 months bago ng tour, abutin ko na yung peak ng lakas ko. Yung peak, ibig sabihin nun, yun ang pinaka-prime ng lakas mo. Once na ma-reach mo yon, mag-maintain ka muna ng 1 week yon, then ibababa ko siya. Magpapahinga ako for 3 to 4 days na rest, na walang bike, tapos mag-i-start uli ako for parang newbie. Start uli ako ng spinning lang. Basta mahabang proseso. Saka na natin i-discuss yun kasi mahabang ano, marami pa tayong gagawin na training bago na tayo makarating doon. So ibigay ko yun sa inyo pag sa tamang panahon na. Ano na, yung kumbaga, mas maganda siguro kung meron na kayong laro na pagandaan, eh mag-update na lang ako sa Facebook. Oh, shit, nagtuli naman ang motor. Mag-update na lang ako sa Facebook kung may mga race kayo na big race na sasalihan. So, ipupush ko na magbigay ng training tips as many as I can sa loob ng 1 week. Para umabot na yun sa training. At sabay, ibigay ko sa inyo yung training program ko for the whole month or for the whole shit. Hindi ko nakuha na buo yung video, yung pagdaan ng motor. Sayang. Napindot ko yung keypad dito sa gilid ng phone ko. So, hindi ko nakuha. So, magsisimula tayo. Ibigay ko yung pulutan. Pulutan ko mamaya. Uy, sisig tinay ko mga kanina. Sarap ha. Kaya pala nung umauna ko rito, iniingal ako. Grabe, ingal ko. Bukas pala. Sunday bukas, pupunta kami ng Spain. So magmumotor kami kasama yung mga kasama ko yung naka big bike din. So hindi ako makapag-ride bukas. So pasensya na kayo. Kaya gagawa tayo ngayon ng technique. Kung fu technique. So, tanda ko. Tuturo ko sa inyo
yung training ko kung paano ako umaon sa climb, mahabang climb or ano. Okay, start na tayo. Saan ba ako pipindot? Mga boss, every time na mag-insayo kayo na mahaba yung climb, ang technique para tumagal kayo sa ahon is kunin nyo kung saan kayo komportable na pwesto. Normally, pag nag-insayo ako, umawa ko rito sa taas or dito sa break. Okay, huwag kang umawak dito sa baba. Kasi aero nga, dynamic siya. Pero hindi ka naman komportable dito. Okay? Kung saan ka lang komportable, dito sa baba, dito sa taas. Relax na yung hawak ng kamay nyo. Tapos, concentrate dun sa pedal nyo. Sa rhythm ng pedal nyo. Ideal cadence is 80. Kasi pag bumaba yung cadence nyo hanggang 60, like this. Pag nag 60 ang cadence nyo, more energy ang ginagamit nyo sa pedal, more stress and more damage dun sa muscle ng legs nyo. So hindi kayo magtatagal sa ahon, lalo pag maba. So kunin nyo yung komportable nyo na pwesto. 80 cadence lang. Tapos saddle, atrasan mo po, concentrate sa breathing at sa pedal. Yun lang ang gagawin nyo. Huwag kayong pumasok sa red zone. Kasi pag pumasok kayo sa red zone, 20-25% magle-less yung energy nyo. Kasi mas marami kayong energy na kukunin. Red zone, ibig sabihin ng red zone, nasa zone 4 ang effort nyo, zone 9 to 10 ang effort. So halos maximum na. So pag pumasok kayo doon, siguraduhin nyo ibaba nyo sa E3 lang, endurance 3, which is nasa zone 7 lang ang yung effort nyo. Yun lang ang gawin nyo. Mahirap to, hingal. Tulad ko, hingal. Pero maganda to sa lungs, sa cardio nyo. Once na masanay yung cardio nyo, maganda siya. So yun lang ang gawin nyo. Tapos pag umawang kayo, huwag nyong humawak dito na nakaganyan. Yung yukong-yukong ganyan. Tapos abanti yung upuan. Sus, Mary Josep. Mahirap na ngayong kalsada. Ahon na. Lalo yung papahirapan yung sarili nyo. Hindi ka naman kayo lalakas noon. Okay? Basta, kung may mga stiff na ahon, wala problema kung umangat ka. Wala problema pag umangat ka na ganyan. Okay? Tapos upo. Maintain uli. Huwag kayong pumasok sa zone red. Sa red zone. Huwag kayong papasok sa red zone. Every time na papasok kayo doon, ibaba nyo. Kasi pag red zone kasi, halos anaerobic threshold na ginagamit mo doon. So, ang problema noon, dahil ahon, matuloy yung pump ng heart mo, tsak. Hindi siya makapag- produce ng oxygen sa legs mo, tutukod ka. Okay? Kaya, dun ka lang sa pinaka-comfortable mo na ahon, pinaka-relax mo, yun ang gagawin mo. Ngayon, pag umupo ka, pag ang pwesto mo na sa gitna ng saddle mo, 45 degrees ang angle ng katawan mo. Ang ginagamit mo nun is yung hips mo. Dito yung likod, yung balakang. Ngayon, pag umabanti ka, at umatras kang na ganyan, ang ginagamit mo naman ng muscle ay yung dito mo. Okay? Ito, yung dalawa. Kaya, kung pupwesto ka ng ahon, sa gitna lang, dito sa hips, pwede ka umabante, pwede ka umatras sa konti para yung muscle mo, palitan sila ng trabaho. Then, walang problema mga boss, wala problema kung gagamitin nyo yung red zone na effort nyo doon sa maiksing climb. Kunwari, may mga 200 meters na climb or 300, 400 meters, pwede ka mag red zone doon pag sa training. Pero be sure na ang next na climb na mahaba na pupuntahan mo na ensayo ay magagawa mo na tama. Kasi
once lagi ka nagre-red zone, 20 to 25% of your strength na mababawasan. Okay? Yun lagi yung tatahan. Yung red zone is ito. Cadence ko ngayon is 100. Cadence ko is 100. Yung speed ko is 23 kph. Yung climb elevation 7%. Papasok sa red zone, lalo na pag magka-climb kayo na maba. Oh, may katulad kayo natin. Hindi ako mga utak-tak. Hindi ako mga utak-tak. Tuta 700 meters pa tuktok. Hindi ako umabot. Tiyan mo, tinesting ko kahit ako hindi ko kasya abutin. Pero kung hindi ako mapasok sa red zone, kaya ba't mas mahaba pa yung ahon, hindi ako matutukod. Kaya yun ang sikreto. Pag naging sayo kayo pag mahabang climb, huwag nyo haluan ng scientific training na tinuturo ko about power pag gusto nyo gawin to. Kasi pag inaluan nyo ng power to, ang ganito yung sayo, same lang din yun, papasok kayo sa red zone, hindi nyo rin magagawa kung yung sayo na maganda. Okay mga boss, gets? Ako kanina pa talagang gets na gets eh. So yun lang boss, pabig sa'yo guys sa training, yun ang tik-tik lang. Kung saan kayo komportable, yun ang gagawin nyo. Huwag umabanti sa upuan, huwag ibaluktot yung kamay na parang aerodynamic, lalo ka bihirapan nun boss. Hindi kayo lalakas nun, hindi kayo aabot sa tuktok. Kung saan kayo komportable sa itaas na yung panibela o sa hood ng brake, walang problema. Relax lang yung hawak ng kamay sa katawan, sa manibela. Yung katawan mo, upright position. Tapos hanapin mo yung cadence at gear na kung saan ka komportable. Tapos ang ideal na cadence, 80 to 85 lang. Huwag kayong bababa ng 60 or 65 cadence. Dahil pag mas mabigat yung gear nyo na gagamitin, much more effort ang ibibigay nyo sa pedal. Then more stress and more damage sa legs nyo. So may tendency na hindi kayo abot sa tuktok. Kung naabot man kayo, halos pinipilit nyo na rin. So yun ang technique ko mga boss pag umaon kayo, pag umaon ako. For example, nagbabagyo ako. Yun lagi, huwag kang pumasok sa red zone nung umpisa pala nakahon. Hindi yun tama mga boss. Umahon muna kayo ng at least 1/4 ng climb ng
ng Marcos or Canon, saka nyo gawin yung pinakakomportable nyo na position. Kasi ako, pag umahon ako, nag-insayo ako, atras talaga ako po. Tapos, bukod sa dinidiinan ko yung pedal, hinahatak ko pa yung paa ko patalikod. Pag umabot yung paa ko ng 5 o'clock, pag umabot ng paa ko yung dun sa angle ng 5 o'clock, kun sa rin lupa, ini-start ko na yun ng hagod, yung scrapping na tawag doon. Salamat kay Boss Bob San Miguel. Siya po nagturo sa akin nung kung ano tawag doon sa hagod, sa other term. So, scrapping pala. So, pag umabot ng 5 o'clock yung paa nyo, scrap nyo, pakyan, bali ang gumagana sa inyo, diin, tsaka hatak. Kasi ang dinidevelop nyo doon sa may hatak is yung hamstring ng helixion dito sa likod ng gita nyo. So, once na lumakas yun, mas malakas kayo maon. So, yun lang mga boss. Tsaka, huwag ko kalimutan na mag-loosening bago mag-isayo, lalo na pag nag-isayo kayo ng climb. So, napaka-importante yung loosening. Mahaba, mas maganda. Kasi ako, after ko mag-isayo ng climb o after the session, nag-loosening talaga ako ng mahaba. Mahaba talaga yung loosening ko. So, hindi ako naniniwala na pag lagi ka umahon, bibigat yung sipa mo. Kasi, hindi naman bibigat sipa ko eh. So, nasa inyo pa rin. Kung mahaba yung loosening nyo, mahaba yung spin nyo pauwi after ng session, ibibigat sipa nyo. Kasi ako, nakatira ko sa San Mateo, paong talaga pauwi nun. Dapat gumigat na yung sipa ko. Then, di rin ako naniniwala sa overtraining. Kasi, ang siklista na merong painga, tamang painga, hindi yan nag-overtrain. So, every week, meron kayo isang araw na painga para din sa muscle nyo yan. And then, kung mahirap na yung ensayo nyo, 2 to 3 days mag-rest kayo, i-rest yung katawan nyo tsaka legs nyo para din sa next na training nyo magagawa nyo yung tama. So yun lang mga boss, bukas punta kami ng Spain, medyo paggabi na mag-askas pa ako ng gamit, medyo excited din ako mag-motor kami at big bike. So hindi ko share po sa YouTube kasi hindi naman kayo download ng vlog ng motor, mga ano kayo, mga arte nyo eh, gusto nyo bike lang. So yun lang mga boss, ano pa ba? So next na tips natin na next week mag-isipan ko kung ano ang maganda. Kasi gusto ko, gusto ko kasi ibigay muna lahat ng tips ko sa ako bago ko magbigay ng another training na naman sa inyo. Kasi kung paiba-iba ako, yung iba kasi nagko-concentrate na sa climb. Gusto ako mag-climb yan ng iba eh. Madali. Easy lang tayo, ganda lang. Hindi madali ang pagpalakas. Parang ano din yan eh, parang prutas. Pag pinamadali mo painugin yung prutas, sprayan mo ng fertilizer, iinog siya pero hindi matamis. Pero yung prutas na hayaan mo lang siya uminog, mas matamis. Parang ganun din tayo nan. So, dandaan lang yung ensayo, dandaan lang, gradual lang yung paglalakas natin. Kasi once na tumamis yung lakas nyo, mas masarap. Okay? So, ingat lagi sa ride. At magdasal bago tayo lumabas ng bahay. Ciao mga kapadyak. At see you next time mga boss. Ciao, ciao. Sa pala boss, bago ko makalimutan, so after 1 month na pagtuturo ko sa inyo ng tips, nararamdaman ko may improvement ako. So alam ko rin na nag-improve kayo. Kasi kung hindi ako nag-improve, hindi rin kayo nag-improve. Kung nagbabike ako ng 2 or 3 times a week, or meantime, or sometimes isang beses lang sa isang linggo, pero may improvement pa rin. Pero kung nagbabike kayo ng more than dun sa nilaride ko every week, nagpag-ride kayo ng 4 or 5 times a day, 5 days a week, so mas malakas kayo sa akin. So pag ganon, hindi mo na ako uwi pag ganyan, kasi baka magkasabay tayo sa kalsada at pakalasin nyo ko at sabihin nyo si Ronald kumala sa amin. So ayaw ko naman magyari yun. So, dapat makatutok din ako sa inyo kahit paano. Okay mga boss, so good luck sa ensayo at kita-kits tayo sa pagwalan ng COVID. Kuya kami, so ride tayo sa kalsada. Ciao, bye bye.